Sa Rebecca Cathedral, sinasabi ni Dravigo na narinig daw niya na ginagamit niya ang panalangin bilang dahilan sa paghahanap ng ibang katotohanan. Siya lang daw ang kanyang sword, pag-alis ng mga galit ng simbahan ayon sa kalooban niya. At gusto niya na magduda siya, ang proxy ng Diyos sa Rebecca. Siya dapat ang perga ng loyalty at nagtatag ng pagsusulit para sa ibang followers, kung totoong anak siya ni Rebecca yung mga high priest na nagsulsol ng isang rebellion, na nagsasabi na bulag siya ng mga nagnanais sa lupa. Diba, anak ni Rebecca, alagaan niya daw sila, kasi nungalingan daw ba ang loyalty niya noon? Sinasabi ni rin na ang katapatan niya ay sa Diyos na si Rebecca at ang iyong kabanalan ay walang hanggan. Gaano man, siya daw ay nalilito sa di matapat na ugali ng iyong kabanalan bilang Pope, kaya nagdarasal siya sa Diyos Rebecca para sa mga sagot tungkol sa tunay na loyalty niya. Napahampas si Drevigo sa upuan niya at sinasabi nito na tahimik ang lakas daw ng loob niya na magdasal tungkol sa walang hanggang katapatan sa ganitong pagdududa, traitor daw siya. Hindi na daw siya isa sa mga anak ni Rebecca. Pinag-utos ni Drevigo na patayin si Rin at gamiting ang holy weapon, na Ikael's Sword. May lumabas na notification na ang desisyon ng Pope rank S ang Papa, nag-aalala na mawala ng kontrol sa anak ni Rebecca, ang ganap na sandata ng simbahan, na isya palitan. Malinaw na kondisyon, kamatayan ni Rin, malinaw na mga reward, paggising ng kakayahan. Maaari mong gisingin ang mga kakayahan ng isang paladin ng Rebecca Church. Quest Failure, Level 4, Divine Power 10,000, tanggapin mo ba ang quest? kung tumanggi ka sa quest, ang tingin sa iyo ng Pope ay bilang traidor. Sa isip-isip ng isang paladin ay ang reward ay ability awakening. Ibig sabihin ba niyan magiging tunay na paladin siya ni Rebecca kung tatanggapin niya? Kumpara sa Juder Church o Dominion Church, sikat sila para sa kanilang mga buff o huwaran na kakayahan sa labanan. Magaling lamang ang mga paladin ng Rebecca Church, at mahirap magbago ang klase na ito, kaya hindi ito sikat pero ang dahilan daw niya kaya pinili niya ang daan na ito ay dahil sa mga anak na babae. Ang mga paladin ng Rebecca Church ay ang pinakamatatag sa mga paladin ng NPC, nakuha niya ang level 200 at nagtiis siya, at umasa sa second class change, pero wala siya nakuha na mas maganda. Sinikap niya pa rin maging tunay na paladin ng Rebecca Church kung siya lang daw. Kung patayin niya daw siya, magagawa niya daw mag-awaken, bigla niyang inalis ang kanyang helmet at sinasabi nito na paano niyang matututukan ng isang sword si Rin Chan. Kung ganito siya, at sinasabi nito na hindi niya daw ito magagawa, biglang niti at sinasabi niya kay Rin na okay lang, Rin Chan, poprotektahan kita, Damian. Second rank paladin blog owner ng Purihin ang mga anak na babae ni Rebecca, umiiyak at sinasabi ni Rin kay Damian na hindi daw siya nag-iisa, at sumagot si Damian na siyempre, lagi daw siyang nasa tabi ni Rinchan. Sinasabi nila na nakakahiya daw siya, ang bastardo, traidor. Ano pa daw ang hinihintay nila, parusahan nila yung dalawa. May lumabas na notification na ang banal na parusa ng Diyos, class change quest. Bilang proxy ni Goddess Rebecca, parusahan ang Papa. Progress reward, kakayahan ng paggising, malinaw na kondisyon, pagkamatay ni Pope Dravigo, Clear Reward, ang hidden class ng Goddesses Proxy. Quest Failure, Level Minus 20, pagkawala ng kasalukuyang klase, ang lubos na katiwalian ng Rebecca Church, ang iyong mga kakayahan ay nagising sa biyaya ng Diyos, lahat ng stats magiging isandaan, kasanayan ng Light's Blessing at ang Skill Hearts Desert ay nabuo, ang mga resulta ng Hidden Class Change Quest ay may potensyal na mag-transform ang mundo ng Satisfy, mag-ingat ka, Light's Blessing. Tumaas ng 80% ang depensa, kapangyarihan ng pag-atake, at lahat ng miyembro ng caster at lahat ng party sa loob ng 3 minuto. Coast ng mana, 600 cooldown time, 300 segundo, heart's desire. Instant na binubuhay ang mga patay, coast ng mana, 80% ng iyong maximum. Cooldown time, 24 hours, mangha-mangha at gulat na gulat naman si Damian sa mga nakikita nito sa isip-isip ni Damian na ang mga skill na ito ay malamang sila ang pinakamahusay. Napinili daw siya, siya daw ba sa wakas ang magiging pangunahing karakter? Ginamit na ni Damian ang light blessing, sinasabi ng paladin na ano daw ba yung, ilaw na yan. Malakas daw ito, tumugon naman ang isang paladin at sinasabi nito na lahat, magbantay daw sila, protektahan ang kanilang kabanalan. Hindi naman makapaniwala si Dre Vigo at nakaramdam ng kunting takot sumisigaw at sinasabi ni Damian na dito na daw ang magiging katapusan niya. Hindi pa nakalapit si Damian nagpakawala ng atake si Dre Vigo. Sinasabi ni Isabel na parang tinulak niya si Rin sa isang matirik na banging. Dapat tinanggihan niya ang mga utos ng kanyang kabanalan, pero natakot siya ng sobra. Pinabalik niya si Rin, sa kabila ng alam niya na hindi siya gusto ng kasalukuyang Vatican. Sinasabi ni Casas na kahit tumanggi daw siya, si Rin ay agresibong dadalhin dito ng sapilita ng ibang tao. Tiyak na nagpapasalamat siya sa pagbabalik ng isang kaibigan kaya wag niyang sisihin ang kanyang sarili, Isabel. Tinatanong ni Isabel na ano daw ba ang mangyayari kay Rin. Hindi siya binibigyan ng karapatan ng kanyang kabanalan na makasama siya, kasas. Sa isip-isip ni Casas na inaalis siya ng karapatan pumasok sa simbahan, sa pinakamalalang kaso, baka mamatay siya. Dahil hanggang ang tatlong banal na armas ay nagbabago, ang mga anak na babae ni Rebecca ay pwedeng palitan anumang oras. Pinilit sila na lumaban at patunayan ang kanilang katapatan, dahil lamang sila ay ipinanganak na may karaniwang kapangyarihan ng Diyos. Tinatapon sila kapag nawala ang kanilang value bilang tools, ito ay malungkot na mga pangyayari. Humihingi ng paumanhin si Isabel kay Rin at tinatanong ni Isabel kay Casas na bakit daw siya umiiyak. Proprotektahan ng Diyos si Rin, sinasabi ni Casas na ang ating lakas. Hindi daw nila siya maligtas, o kahit siya may dumating at sinasabi nito na bakit ganito ang isang matandang lalaki na umiiyak sa lupa. Masyadong sentimental daw siya, hindi daw bagay sa kanyang itsura. Nagulat sila na ang ating gwapong bida pala ang dumating. Sinasabi ni Grid na matagal din sila hindi nagkita Casas. Tinatanong ni Casas kung ano ang ginagawa niya dito. Napansin ni Isabel ang kanyang cloak, at tignan niya daw ito kasas. Isang Malakas cloak, narinig niya na tinalo ng isang grupo ng mga warriors si Malakas, biglang napahawak sa cloak si Greed at medyo mayabang na sinasabi na napansin daw pala nila ang suot niya. Biglang sumigaw at sinasabi nito na teka ang babaeng yan. Magnanakaw ng shields, hindi, teka, nahuli niya yung magnanakaw ng shields. What the hell, tama daw siya, siya ang anak ni Rebecca, ibalik niya daw ang kanyang shields. Sinasabi ni Cassius na siya si Grid, ang blacksmith mula sa Winston Smithy na gumawa ng divine shields na nasa kanyang ngayon. Nagtataka at gulat na gulat si Isabel at sinasabi nito na ang bata pa niya, siya daw ba ang blacksmith na tumalo kay Malakas? Nagbigay pugay si Isabel at sinasabi nito na isang karangalan na makilala ang mighty warrior na tumalo ng kaaway nila at ilang beses na nakakatakas sa kanila. Nagpapasalamat siya sa pagtalo nila sa notorious demonyo na yan. Galit na galit si Greed at sinasabi nito na wala daw siyang pakialam, basta ibalik daw nila ang shields niya. Hindi pa daw siya nababayada ng maayos, sinasabi ni Isabel na nakakahiya daw yan, pero may potensyal na maging delikadong sandata ang shields na ito, kaya nagdesisyon ang simbahan na bawiin ito. Nais niyang hilingin sa kanya na ibigay niya sa kanila ang lahat ng iba pang shield na ginawa niya. Hindi na talaga maawat si Greed at sinasabi nito na sino daw siya, para sabihan siya na ibigay ang shields. Kung hindi siya baliw, ang mga bagay na yan ay ginawa niya sa kanyang dugo at pawis tanga. Tanga, baby tanga, Inaawat naman ni Cassis si Grid at sinasabi nito na kalma, kalma, baby kalma. At ano daw ang nagdala sa kanya dito? Sinasabi ni Grid na nagpunta siya dito para bawiin ang kanyang shields, pero kailangan niyang makakuha ng pagpapala ng Diyos, kaya siya pumunta para makita ang Papa. Sa isip-isip ni Cassis na gusto niya makita ang kabanalan. Baka kalooban ng goddess, bigla sila nakarinig ng ingay at nagtatakbo si Isabel at sinasabi nito na ang banal na kapangyarihan na ito. Talagang may ginagawa ang kanyang kabanalan kay Rin. Pinipigilan ni Cassius si Isabel at sinasabi nito na hindi, Isabel. Nagutos ang papa na walang papasok kung samaway siya malagay ang buhay niya. Sinasabi ni Isabel na alis, kailangan niya daw napigilan siya kahit anong mangyari. May napansin si Greed sa spear ni Isabel at sinasabi nito na hindi niya daw napansin dahil sa kaguluhan pero outstanding spear yan. Crafted na may higit pa nakasanayan sa Dainsleaf, dapat ito daw ay gawa ni Pagma, pinipigilan naman ni Cassius si Isabel at nagmamakaawa na ito para huwag pumunta, pilit pa din gusto pumasok ni Isabel sa loob at sinasabi nito na ililigtas niya daw si Rin, huwag niya daw siyang pigilan, may biglang bumagsak na isang lightning sa kanilang harapan. Sinasabi ng babae na ang mga utos ng kanyang kabanolan ay ganap, hindi daw siya makakapasok, Isabel, Luna. Ang huling sa mga anak na babae ni Rebecca, nagmamakaawa naman si Isabel na umalis daw siya dyan, Luna. At sinasabi nito na mamamatay na si Rin sa isip-isip ni Cassius na si Luna ay labing apat pa lang, kaya malakas ang indoctrination sa kanya, siya ang pinakamalaking contributor sa Surprising Rebellion at paborito ng kanyang kabanolan kaya hindi siya aalis, sinasabi ni Luna na wala daw silang magagawa at wala daw siyang magagawa, sinasabi ni Greed na ang spear na yan ay espesyal. Teka, bakit daw ba ang intense? May lumabas na notification na tulungan ang Rebecca Church, Class Change Quest. Ang Rebecca Church ay isang relihiyon na may malalim na ugnayan sa pagma ang pagkakaibigan ng ikalimang papa, France, at pagma ay pinag-uusapan pa rin ang pagkalipas ng daang-daang taon, bilang successor ng pagma. Obligado kayo na tumulong sa Rebecca Church na corrupt ng 13th Pope, Dre Vigo, malinaw na kondisyon pagkamatay ni Dray Vigo. Clear reward, ang pagpapala ni Goddess Rebecca, ito ay isang subquest na gumagana kasama ng second class quest. Kung ma-failed mo ang quest na ito, hindi mo matatagpuan ang mga kondisyon para clear ang second class quest. Sa isip-isip ni Greed na ano daw ba ang gagawin niya? Kailangan niya daw ba patayin ang Papa para makatanggap ng blessing? Ito ay walang dahilan. May napansin si Greed sa spear at sa isip-isip nito na ano daw ba yung tanda sa spear? Kaugnay daw ba ito sa quest? Alam niya ito sa kanyang instinct. Isa itong pahiwatig. Kung mas mataas ang penalty, mas masasabi ng sistema na hindi ito matatalo. Kaya dapat nilang subukan. Nagmamakaawa si Isabel at sinasabi nito sa isip niya na umalis daw siya sa daan. Luna, mamamatay na si Rin. Diyos sa Rebecca, hahayaan niya daw ba na mamatay si Rin? Wala daw siyang magagawa tungkol kay Papa, nagmamakaawa ito na kahit sino na lang daw ang tumulong sa kanya. Sinasabi ni Greed na kailangan niya daw ba ang Papa, Isabel, may divine message nagsalita at sinasabi nito na magtiwala ka sa kanya, hindi naman naniniwala si Isabel na paparusahan niya si Papa sa pagpapahiya sa goddess, sinasabi ni Greed na oo, may nag-order nito, biglang naman napaluha si Isabel at nagmamakaawa kay Greed, please, sinasabi ni Greed na sige, ililigtas niya rin si Rin, pero in return, ibigay niya sa kanyang ang shields, ito ay regalo, ginamit ni Greed ang appraisal. Ang blacksmith na naging legend, na appraise ang mga items na may excellent na mata, kung may nakatago na feature sa target item, ito ay makikita, sealed life fail spear. Rating, legendary. Isa sa tatlong banal na artifact ng Rebecca Church, ang napakalawak na divine power ang katangian ng isip at katawan ng gumagamit, nang maagang namatay ang mga dating mga anak na babae ni Rebecca dahil hindi nila kaya ang kapangyarihan ng sandata, hiniling ng ikalimang papa na si Franz sa legendary blacksmith na si Pagma na Isil ang kapangyarihan nito, attack power, pitundaan at isang libo dalawandaan at pitumpu. Banal na kapangyarihan plus isang limandaan, lahat ng stats plus anim na po. Bilis ng recovery ng health plus 100%, fixed damage ng plus 2000 sa bawat attack. May mataas na probabilidad na activate ang Light Wheel, Shields of Light at ang Light of Guidance skills. Ang kasanayan ng White Transformation ay nabuo attack power plus 20% laban sa may Dark Magic power. Mga restrictions ng user, dapat anak ni Rebecca, nakakita ka ng nakatago na feature sa item, Life Veil Spear. Rating, Mythical, Kapangyarihan ng Atak, 1,330, 1,800 at, 30, at Banal na Kapangyarihan plus 3,000, lahat ng stats, 200. Bilis ng recovery ng health minus 300 na porsyento, fixed damage ng plus 5,000 sa bawat pag -atake. May mataas na probabilidad na ma-activate ang Light Wheel, Shields of Light, at ang Light of Guidance skills ang kasanayan ng white transformation ay laging activate. Attack power plus 50% laban sa mga may dark magic power. Mga restrictions ng user, dapat anak ni Rebecca, ang pagma successor ay unsealed ang sandata noong paghahari ng 13th Pope. Pinahalagahan mo ang isang sandata na ginawa ng Diyos. Tumaas ng tuha, higit sa limandaan ang iyong insight, kaya iba ang makikita mo sa mundo kung noon. Lahat ng mga level ng skill na kaugnay sa blacksmith ay tumaas ng plus isa. Maaari na kayong mag-produce ng imitated mythical items. Nagulat si Grid na kaya niya na gumawa ng isang mythical at sa isip-isip nito na isang makapangyarihang sandata na madaling lumampas sa failure. Hindi daw ito sapat na kapangyarihan para sirain ang balanse ng mundong ito at sa pamamagitan ng imitated mythical items, ibig sabihin nun ay maaaring siyang magcraft ng mga item tulad ng Dane's Leaf at Valhalla. Biglang kinuha ni Isabel ang spear at nagtaka naman si Greed dito. Biglang nagliwanag ang spear at nagulat si Isabel, at sa isip-isip ni Isabel na ano daw ba ang nangyayari. Ang white transformation ay nag-activate na mismo isang hindi kapanipaniwala halaga ng divine power ang bumubulusok sa Lifefall Spear. Sa isip-isip ni Grade na tumaas daw ang insight niya mula sa appraisal, nakita niya ang isang numero sa ulo ni Isabel, nakuha niya ang combat power niya. Biglang naglabas si Luna ng malakas na aura. Sinasabi ni Luna na kaya dapat silang lumaban, Everiel Shields, isa sa divine artifacts ng Rebecca Church. Sa isip-isip ni Grid na tumaas ang combat power ni Isabel mula sa 55,000 hanggang 120,000 at tumaas ang combat power ni Luna mula sa 26,300 hanggang 50,000, mananalo si Isabel sa laban na ito. Tapos malamang sa akin niya ang papa para iligtas si Rin. Sapat na yan siguro. Sinasabi ni Grid na hahawak daw siya dito at ililigtas niya si Rin. Sumang-ayon naman si Isabel na may masayang ngiti. Pasok naman tayo sa loob ng simbahan, nakikita nating kakatapos lang nagpakawala si Dre Vigo ng laser beam. Sinasabi ni Damian na tulad ng inaasahan, humihingi ng paumanhin si Damian kay Rin at sa isip-isip nito na parang. Hindi daw siya pwede maging main character, bigla naman lumapit si Rin at sinisigaw nito ang pangalang ni Damian, na walang ka ng 41% ng iyong health, hindi mo na maibabalik ang kamalayan may nagpakawala ng shuriken sa harap ng Pope, sinasabi ng nagbato ng shuriken na mukhang maraming cool effects, ang ginamit ng mga lalaking na yan, Smoke screen lang daw ba, whose shuriken belt? Rating, unique, ang belt ng Master of Assassination, Kinen ang isang shuriken ay charged bawat 20 segundo at hanggang tatlong shuriken ang pwedeng charged sa isang panahon. Ang uri ng shuriken ay bumubuo ng random, at ito ay nagdadala ng 40% hanggang 80% ng pisikal na attack power ng user, depende sa uri. Mga restrictions ng user, assassin, shuriken technique level 7 or pataas. Sinasabi ni Dre Vigo na nakikita niya ang disiplina ng simbahan ay bumabagsak na. Ang lakas daw ng loob niya na bastasan ang Vatican katulad nito. Ngayon, sino daw ito? Tinatanong ni Damian kung sino daw ito. Pumasok na ang ating bida at sinasabi nito na siya daw ang pangunahing karakter. Sa isip-isip ni Grid na siya si Rin, 27,000 ang combat power niya, at itong Paladin user, 12,500 ang combat power niya, kaya dapat top ranker siya. Paladin ang klase niya, kaya maging kapakipakinabang siya bilang tank. Sinasabi ni Greed na nagbuo sila ng party, pero lahat ng items ng Pope Drops ay kanya. Isipin ito bilang bayad para sa pagliligtas ng kanilang buhay. Sinasabi ni Damian na mukhang maganda daw yan, magpapagaling muna daw siya sa ngayon, kaya siya muna daw. Damian, Paladin, level 227, sumali sa partido, sinasabi ni Dravigo na ang lakas daw ng loob niya na dungisan ang lugar na ito, hindi daw ba siya takot sa banal na parusa ni Pope Dravigo? Sa isip-isip ni Greed na ito daw ba ang buff ng paladin? Kinakailangan siya, sinasabi ni Greed na ano daw ba ang banal na parusa ang pinagsasabi niya, parusahan niya ang puetko, naging komplikado ang lahat ng blessing quest ng dahil sayo. Walang kwenta na rin ngayon ang liham ng pagpapakilala na natanggap niya mula sa kanyang father-in-law, kaya bakit hindi niya ginawa sa sarili niya? Sabay umatake sila Greed at Dravigo pero si Dravigo ang naging lamang. Tumalsik si Greed at sinasabi nito na nablock niya ang kanyang sword. Kahit ito ay reinforced ng pulang kidlat at buff ni Damian. Sa isip-isip ni Greed na ang kanyang kapangyarihan sa pag-atake ngayon ay sapat na para tumagos sa three-layered shields ni Malaakas. Paano niya ito naharang ng Pope na yan kung 24,000 lang ang combat power niya? With Damian bilang standard, akala niya ang average combat power ng isang top ranker ay labindalawang libo. Mahirap matalo si Malakas kahit buong guild ang umaatake, kaya ang combat power ni Malakas ay magiging dalawandaang libo. Pero dahil mas malakas ang papa kaysa Malakas, ibig sabihin, hindi simply linear ang combat power numbers, kaya ang maliit na pagkakaiba ay masasabi na mas malaki ang gap. Malalagpasan niya daw ang gap na yan sa pamamagitan ng pagkontrol. Natutunan niya daw ito nung guardian ng Labyrinth Raid. Tingnan daw niya kung paano niya mabablock ang swordsmanship na ito. Sinasabi ni Dre Vigo na ang pinakamahusay niya daw ang pangswing ng maraming. Hindi daw siya naniniwala na kaya nito tumagos sa kapangyarihan ng liwanag. Sinasabi ni Greed na malakas siya talaga, tignan niya daw kung paano siya tatagal. Naging curious daw siya kung extend ang kapangyarihan niya. Ginamit na ni Greed ang Transcend at Blacksmith's Rage, at pinakawalan niya na ito. Nagkasabayan ang mga atake nila at si Greed naman ngayon ang lamang sa ngayon. Nagulat si Dre Vigo at sinasabi nito na ang kapangyarihan ng liwanag. Nawasak ang kapangyarihan na binigay ng Diyos ay sinira ng walang pananampalataya na yan. Nakatanggap ka ng 13,300, libot

Masayang masaya si Greed at sinasabi nito na kaya niya silang matalo mag-isa. Curious siya kung anong item ang mga binibigay ng Pope. Sumisigaw si Dravigo sa mga natanggap niya pinsala at sinasabi nito na ano daw ba ang ginagawa niya, patayin ang walang pananampalataya na ito agad. Sinasabi ng isang paladon na kahit ano ang sitwasyon na ito, ito ay utos ng Papa. Dapat daw siyang sumunod, sumang-ayon naman ang iba at sinasabi na sumugod na daw sila. Sinasabi ni Greed na sige lang, mababa ang health ng papa. Manonood lang daw ba sila, Damian? Block ni Damian ang mga pasugad na paladin. Humihingi naman ng paumanhin si Damian at sinasabi nito na iwan niya daw sa kanya ang likod, Greed. Sinasabi ni Greed na mukhang mga dalawampung paladin silang lahat, block niya daw sila ng mabuti sa tingin niya, matatapos na daw ang lahat sa isip-isip ni Greed na nauubos na ang pulang kidlat, transcend, at blacksmith's rage, tapusin niya na daw ito. Habang may oras pa, umatake na si Greed at ginamit niya na ang pagmas sword dance, at kill, mukha may agam-agam pa si Greed. Biglang nagpakawala ng malakas ng liwanag na aura si Dravigo, unting-unti gumagaling si Dravigo, at sa isip-isip ni Greed na hindi daw ito pwede. Lubos na bumalik ang health niya, mga da ang libo ang pinsala niya, at paano niya nakuha ang ganyan car aming heel, karagdagang, isang shields, at naka-neutralize ang kill, ginamit ni Dravigo ang goddess's breath, at sinasabi nito na ang banal na pagpapala ng goddess ay pinuprotektahan ang kanyang laman at kaluluwa. Ito ang ultimate priest skill, gabay ito ng mga anak ng kadiliman sa liwanag, at binigyan siya ng autoridad na mamuno, sa pangalan ng Diyosa Rebecca.